What is up guys? This is VJ Villafuerte and this video is all about related rates. Ngayon, ano yung ibig sabihin ng related rates? Ito yung pagkakakonect ng iba't ibang rates sa isa't isa. So for example, meron akong balloon na hinihipan hanggang lumaki siya. Habang lumalaki yung balloon at nag increase yung volume niya, may isang quantity pa na nag increase and that is yung kanyang surface area. Simple Simply put, sinasagot ng related rates kung ano yung relationship ng paglaki ng volume ng balloon sa paglaki ng kanyang surface area. For example, lumalaki yung baloon ng this much cubic meters per minute, gano'n naman kabilis lumaki yung kanyang surface area. So check natin kung paano sinisolve yung mga ganong problems. Pero first, bago tayo magsolve ng kahit anong related rates na problem, recall muna natin yung isang concept na importante sa topic na to, and that is implicit differentiation. So, for example, meron tayong ganitong equation, t is equal to x squared plus y plus 1, tapos sinasabi na i-differentiate daw siya with respect to t. Ang gagawin lang dyan is parang normal differentiation lang. Pero every time na makakakita kayo ng variable na hindi t, ito ay dadagdagan nyo ng dx over dt or dy over dt. So, simula tayo sa left-hand side nito. Ang derivative ng t ay 1 is equal to ang derivative ng x squared ay 2x. Pero dahil nga with respect to t tayo nagde-differentiate, ito ay dadagdagan natin ng dx over dt. Next is ang derivative ng y ay 1. So, dadagdagan natin to ng plus 1. Pero dahil nga with respect to t ulit tayo nagde-differentiate, dadagdagan natin to ng dy over dt. Next is yung constant na 1. Ang derivative ng 1 ay 0. So, ito na yung derivative ng given equation with respect to t. Next, move na tayo sa actual na related rates na problem. So, for example, meron kang 5 meter ladder na nakaprop sa wall. Tapos, ang bottom part ng ladder daw ay may distance na 3 meters from the wall. At nagsislip siya ng 1 meter per second paalis sa wall. Now, ang question is, gano'n naman kabilis yung pagbaba ng top part ng ladder papunta sa floor? So, kung may imagine nyo, kunyari ito yung ladder, tapos sabi, nagsislip daw siya sa wall pag ganito yung galaw niya. At tinahanap natin kung gano'n kabilis yung pagbaba ng top part ng ladder papunta sa floor. So, ang first na gagawin dito ay isolve muna natin yung missing dimensions. For example, ito, kunyari tawagin natin itong Y, ano ba ang distance ng floor papunta sa top part ng ladder at makukuha yon gamit Pythagorean Theorem. So, gamit Pythagorean Theorem, 3 squared plus y squared is equal to 5 squared. Makukuha nyo na ang y ay equal sa 4. Next, pagkatapos makuha yung value ng y, pwede na mag-set up ng equation for related rates. Ngayon, anong equation ang gagamitin natin para sa problem na to? Same thing sa equation na ginamit natin para mahanap yung y the Pythagorean Theorem. So, kung isusulat ulit natin yung Pythagorean Theorem, ito ay x squared plus y squared is equal to yung hypotenuse na z squared. After nyo madetermine kung anong equation yung gagamitin, doon nyo na i-differentiate with respect to time. So, start tayo sa first term. Ang derivative ng x squared with respect to time ay 2x, pero dahil with respect to time siya, ito ay dadagdagan natin ng dx over dt. Next naman is yung y squared. I-differentiate natin siya with respect to time. Ito ay magiging 2y dy over dt. At same thing sa z squared, 2z dz over dt. Ngayon, explain ko lang kung anong ibig sabihin ng bawat isang term dyan. Ang x ay ang current value ng distance between the bottom part ng ladder papunta sa wall and that is equal to 3 meters. Ang dx over dt ay ang bilis ng paglayo ng bottom part ng ladder sa wall. Positive siya dahil habang tumatagal, nag increase yung value niya. Ang y ay equal sa current value ng distance ng top part ng ladder papunta sa floor. Ang dy over dt ay ang bilis ng pagbaba ng top part ng ladder habang nagsaslide down siya sa floor. Ang z ay equal sa length ng ladder na equal sa 5 meters. At ang dz over dt ay ang pagbago ng length ng ladder, which is 0. Kasi habang nagsaslide naman siya pababa, hindi naman nagbabago yung length niya. Next is, ipo-plug in na natin yung mga values na nakuha natin sa equation na to. So, kopihin ulit natin yung equation with the values plugged in. 2 times ano yung value ng x? 3. dx over dt na 1 meter per second plus 2. Yung value ng y ay 4 times yung ano natin, yung sinasolve natin na dy over dt is equal to 2 times 5 times 0. Ngayon, dy over dt na lang yung unknown sa equation na to. Pag isasolve nyo yung value ng dy over dt, ang makukuha nyo dapat ay negative 0.75 meters per second. At ganun lang mag-solve ng related rates na problems. Ngayon, recap tayo. Ang first step sa pag-solve ng kahit anong related rates na problem ay solve muna yung missing value. Sa case na to, ang missing value na hinahanap natin ay yung distance between the top part ng ladder papunta sa floor and that is yung 4 meters. Next step is magsaset up tayo ng equation. Ngayon may clue na kayo kung anong equation yung gagamitin nyo. Yun yung same equation na ginamit natin sa pagkuha ng value ng y. At yun ay ang Pythagorean theorem na x squared plus y squared is equal to z squared. Next step is i natin yung equation na yun with respect to time. Usually with respect to time tayo nag sa related rates. So, from x squared plus y squared is equal to z squared, ginawa nating 2x dx over dt plus 2y dy over dt is equal to 2z dz over dt. And last step sa so pagsolve solve ng kahit anong related rates na problem ay i-plug in. So, gamit yung dinifferentiate natin ng equation, ipa-plug in lang natin yung mga values na nasolve na natin at yung mga values na given na. Tapos, solve for the unknown na dy over dt na 0.75 meters per second. Next question, a street light is mounted 15 feet above the even ground. A man 6 feet tall walks away from the light with a speed of 6 feet per second along a straight path. Number 1, find the length of his shadow when he is 30 feet horizontally away from the light. Ngayon ang first question dito ay pagsolve lang ng missing dimension which is yung first step talaga sa pagsolve ng related rates problems. At ang gagamitin lang natin na equation dito ay similar triangles. So sa paggamit ng similar triangles, ito over ito is equal to ito over ito. Or x over 6 is equal to x plus 30 over 15. Ngayon para masolve yung x, cross multiply lang kayo. 15x is equal to 6x plus 180. Or kung isosolve nyo yung x agad, ang x ay equal sa 20 feet. Next question, how fast daw is the shadow lengthening? So this question is related rates na talaga. Pinapahanap kung gaano kabilis daw humahaba ang shadow niya. Na tawagin na rin nating dx over dt. So para hanapin yung dx over dt, kailangan natin mag-isip ng equation na nagre relate sa mga variables na given sa atin. At may clue na tayo, ang gagamitin nating equation ay similar triangles din lang. Drawing ulit natin yung triangle na given sa problem, tapos lahat ng constants ilabel natin. Constant lang naman yung 15 feet na height ng streetlight at constant din naman yung height ng person. Ang hindi constant ay ang dimension na to na distance ng person from the streetlight at ang dimension na to na length ng shadow ng person. So, ang dimension na to, paano natin represent with respect to time? Ngayon, ang length niya ay equal sa 30, syempre, yung initial length niya, plus kung ilang distance na yung na-travel ng person. Ngayon, ang distance, di ba, ay equal sa velocity times time. So, ang velocity ng person ay 6 feet per second times yung time na unknown pa. Next is yung length ng shadow ng person na tatawagin pa rin natin x. So, gamit yung mga bagong variables na ito, mag-iisip tayo ng equation na nagre-relate sa kanilang lahat. At may clue na tayo doon. Ang ginamit natin sa pag-solve ng missing dimension ay similar triangles. So, magsisimilar triangles din tayo sa pangalawang figure. So, this over this is equal to this over this. x over 6 is equal to x plus 60 plus 30 over 15. Ngayon, kung magka-cross multiply ulit tayo, 15x is equal to 6x plus 3060 plus 180. O kaya, kung ilalagay natin lahat ng variables to the left-hand side, makukuha natin ay 9x minus 3060 is equal to 180. Now, di ba ang next step sa pagsolve ng related rates, pag nakuha na natin yung equation natin, ay i-differentiate natin yung equation with respect to time. Ngayon, this equation would become 9 times dx over dt minus 36 is equal to constant yung 180. So, 0 ang kanyang derivative. So, next. Kukunin na lang natin yung dx over dt kasi yun naman yung tinatanong sa problem. How fast is the shadow lengthening daw? at ang dx over dt ay equal sa 36 over 9 or 4 feet per second. Third question, how fast is the tip of his shadow moving? So, gaano kabilis daw ito gumagalaw? Ngayon, kung mapapansin nyo, ang bilis ng paggalaw na to ay depende lang sa bilis ng person at yung bilis ng paghaba ng shadow niya. So, considering yung takbo ng person na 6 feet per second, plus yung bilis ng paghaba ng shadow niya, which is 4 feet per second, equal yan sa 10 feet per second na bilis ng paggalaw ng tip ng shadow ng person. Next question, a hemispherical dome has a diameter of 100 meters, tapos a spotlight daw is placed at point B located at the circumference of the base, tapos a balloon is released at point A on the center, at a rate of 2 meters per second. Tapos ang tanong is, how fast daw is the shadow of the balloon moving on the roof when the balloon is 25 meters high? So medyo mahirap i-visualize yung problem na to, pero try natin step by step. Alam nyo yung bahay ni Sandy from Spongebob na ganiting itsura. Pero imbes na puno yung nasa gitna ng dome, meron daw balloon na umaakyat at a rate of 2 meters per second. Tapos ang height niya ay 25 meters above the ground. At bukod sa baloon, meron daw spotlight na nasa circumference ng base. At dahil iniilawan ng spotlight yung baloon, syempre magkakaroon ng shadow yung baloon sa ceiling ng dome. Now, ang question is kung 2 meters per second ang bilis ng pag-akit ng baloon, gaano naman kabilis ang pag-travel ng shadow ng baloon along the roof ng dome? Natawagin na lang nating ds over dt imagine nyo yung part ng circle na to. From the center of the circle, gagawa ka ng arc papunta sa shadow at sa base ng dome. Ngayon, anong equation ang nagre-relate sa radius ng circle at sa arc na ginagawa niya along the circle? Kung maaalala nyo, ito ay ang S is equal to R theta. Kung saan ang S ang arc na nabuo ng circle habang nagro-rotate siya along an angle So kung maaalala nyo yung step-by-step -step na technique natin sa pag ng related rates, ang next na gagawin after nating makabuo ng equation ay i differentiate natin siya with respect to time. So ang derivative ng s with respect to time ay ds over dt. Ang derivative ng r theta ay makukuha gamit ang product rule, left d right plus right d left. So left muna, r, derivative ng right. Derivative ng theta ay d theta over dt plus right theta times dr over dt. Pero kung mapapansin nyo, yung radius naman ng circle hindi nagbabago. So sa theta, habang umaakit yung balloon pataas, nagbabago rin yung theta kasi syempre umaakit yung shadow. Pero all throughout, hindi nagbabago yung r. So ang dr over dt nyo ay equal sa 0. Matitira na lang kayo sa equation na ds over dt is equal to r times d theta over dt. Meron tayong r na solve naman natin, kalahati lang naman siya ng 100 o kaya 50, d theta over dt ang kailangan nating hanapin. Pero pansin nyo, wala naman given na d theta over dt. Ang given sa atin ay ang pag-akyat ng balloon na 2 meters per second na pwede nating sabihin dy over dt. Ngayon, from dy over dt, paano natin siya magagawang d theta over dt? Kailangan natin maghanap pa ng isang figure na makakapag-relate sa kanilang dalawa. Ngayon, para ma-relate yung dy over dt sa d theta over dt, consider nyo yung triangle na to. Kasi may property yung circles na kunyari, theta ito at ito yung arc na ine-encompass niya. Pagdating mo naman sa dulo ng circle, sa other end ng circle, yung theta mo magiging theta over Two. So at least meron na tayong triangle na mare-relate natin yung theta sa dy over dt. Isolate natin yung triangle na ginawa natin. Meron tayong radius niya na 50, elevation ng balloon na 25, at yung theta over 2 na angle. Ngayon, di ba, isa sa mga steps sa pag-solve ng related rates na problem ay isolve muna natin yung missing na dimensions. So, may missing dimension pa tayo. Ano yung theta sa figure na to? Pwede nating mahanap yung theta gamit yung equation na tan alpha ay equal sa y over x. Ngayon kung ipa-plug in natin yung mga given, ito ay magiging tan of theta over 2 is equal to 25 over 50. So kung i-isolate natin yung theta, theta over 2 is equal to tan inverse ng 25 over 50. 26.565 degrees. Pero since ito ay theta over 2, ang value ng theta, ita times 2 lang natin, magiging 53.13. So, theta is equal to 53.13. So, after natin masolve yung missing na dimensions, pwede na nating i-relate yung d theta over dt sa dy over dt using the same equation na ginamit natin sa paghahanap ng missing variables. Ito rin. So, kung ito ay gagawin natin tan ng theta over 2 is equal to y over x. Kung i-differentiate natin to with respect to time, ito ay magiging ang derivative ng tangent ay secant squared theta over 2. Pero dahil differentiable pa rin yung nasa loob ng tangent, ito ay imumultiply natin sa derivative ng theta over 2 or 1 half. At dahil dinidifferentiate natin siya in terms of time, dadagdagan pa rin natin siya ng na d theta over dt. Next, i-differentiate natin yung right-hand side, y over x, pero tingnan natin kung ano talaga yung constant at kung ano talaga yung nagbabago. Habang umaakit yung balloon, yung y value mo ay nag increase pero all throughout, yung x value ay constant lang. So, yung x, itatrato natin as if constant siya. So, kung i-differentiate natin yung y over x with respect to time, pwede natin i-modify muna to as 1 over x times y, wherein yung 1 over x ay ang coefficient ng y, at ang derivative ng 1 over x times y with respect to time ay equals sa 1 over x times dy over dt. Ngayon, meron na tayong equation na nagre-relate sa d theta over dt at sa dy over dt. Kailangan na lang natin i-isolate yung d theta over dt at i-plug in siya sa equation na to. So isolating d theta over dt ito ay equal sa 1 over x times dy over dt times 2 times cosine squared theta over 2. So pansinin niyo yung secant squared naging cosine squared kasi reciprocal lang naman sila. Kung ililipat nyo yung secant squared sa kabilang side magiging cosine squared siya. Now, etong d theta over dt pwede na nating i-plug in sa original equation na ds over dt is equal to r d theta over dt. So, the final, final equation para ma-solve yung ds over dt, ito lang ay equal sa r times 1 over x dy over dt times 2 times cosine squared theta over 2. Ngayon, pwede na natin i-plug in yung mga variables na given sa atin. Tapos, I think masasolve na yung ds over dt doon. So, yung r equal sa radius, which is 50. Ang x ay equal sa value na to, which is 50 rin naman. Ang dy over dt ay yung bilis ng pag-akyat ng balloon, which is 2 meters per second. Ang theta ay nasolve na natin, 53.13. At kung ipa-plug natin siya sa calculator, ang sagot ay magiging 3.2 meters per second. So, ang ibig sabihin nun, habang umaakyat yung balloon ng 2 meters per second, ang shadow naman niya ay umaakyat along the circumference ng dome at a rate of 3.2 meters meters per second. Next question, water flows at a rate of 20 cubic feet per minute into a vertical cylindrical tank. Tapos, the water surface in the tank is rising at a rate of 3 inches per minute. Ang question is, find the radius of the tank. Ngayon, yung question na to, unlike yung previous problems natin, medyo mas simple. Kasi diretsyong pagkuha lang siya ng derivative ng equation at pag-substitute ng kung ano man yung given. So, visualize ulit natin kung ano yung nangyayari sa problem. Meron daw tank, tapos pinupuno siya ng tubig at a rate of 20 cubic feet per minute. At given din yung change in elevation ng tubig, which is 3 inches per minute. At ang tinatanong is, ano ba yung radius ng tank? So, bago ang lahat, check muna natin kung consistent ba yung units na ginagamit sa problem. Ang dimension nito ay in feet, tapos ito naman ay in inch. Kailangan natin i-convert yung isang unit to the other. Mas madaling i-convert yung inches into feet sa case na to. So, ang 3 inches per minute ay magiging equal sa 1 fourth feet per minute. Uh, ginamit ko yung conversion na 12 inches is to 1 foot. Next up, labelan natin kung anong quantity ba ang 20 cubic feet per minute at yung 1 fourth feet per minute. Ang 20 cubic feet per minute ang tinatawag nating change in volume over change in time or DV over DT. At next, ang 1 fourth feet per minute ay yung change in elevation ng tubig. So, ito ay change in height over change in time or dh over dt. Next is, tingnan natin kung ano ba yung variables na involved sa problem. Meron tayong volume, radius, at height. ano sa tingin nyo yung equation na nagre-relate sa volume, radius, at height? Ito ay ang volume ng cylinder. So, kung ire-recall nyo, ang volume ng cylinder ay equal sa pi r squared height. Kapag i differentiate natin yan, kailangan muna nating alamin kung ano ba yung quantities na nagbabago through time at yung quantities na constant. Yung volume, ano kaya yung volume? Yung volume ay isang variable kasi habang pinupuno yung tang, syempre dumadagdag yung volume. Same thing sa height, kapag pinupuno yung tank, tumataas din naman yung water level. Pero sa radius naman, habang pinupuno yung tank ng tubig, ano yung nangyayari sa radius? Di ba constant lang siya? Kasi kahit anong level ng tubig sa tank, equal pa rin naman yung radius niya. Hindi naman nagbabago. So, kailangan nating itrato yung radius as if constant siya. Ang ibig sabihin din nun, kailangan nating itrato yung buong term na to, yung pi r squared, as a coefficient of H. Ngayon kung i-differentiate na natin yung equation na to, ang derivative ng V with respect to time ay dV over dt is equal to yung coefficient na pi r squared times yung derivative ng h which is dh over dt. Pagkatapos niyan, direct substitution na lang. Meron na tayong value ng dV over dt na 20 cubic feet per minute. Meron na rin tayong value ng change in height which is 1 fourth feet per minute. At ang unknown na lang sa atin ay yung radius. Kung i-isolate natin yung r, ang r ay equal sa square root ng 20 over 1 fourth pi na equal sa 5.05 feet. Next question, an inverted conical tank has a base radius of... 10 meters and a height of 24 meters. Tapos water flows out from the tank at a rate of 20 cubic meters per minute. Ang tanong is how fast is the water surface falling when the depth of the water is 16 meters. So parang identical to sa previous problem natin. May tank pa rin. Pero imbes na pinupuno siya ng water, nagde-drain naman sa question na to. At bukod doon, iba rin yung shape ng tank. From cylindrical, naging cone. Ganyan yung inverted conical tank. Tapos, sabi na may radius daw siya na 10 at height na 24. Next, yung dv over dt natin ay equal sa negative 20 cubic meters per minute. Ang tinatanong is, gano'n daw kabilis bumababa yung water surface level o kaya yung BH over DT. T. So, feeling ko alam nyo na kung anong equation yung gagamitin natin dito. Ito ay ang volume ng cone, which is V is equal to 1 third pi r squared height. Tapos, syempre, ang next step is i-differentiate siya with respect to T. Pero, pansinin nyo to, uh, unlike sa previous problem, yung R at yung H nagbabago na. Kasi, di ba, habang nagde-drain yung tubig, nagbabawas din ng Radius. So, paano natin gagawin to? Meron tayong choice na i-product rule yung r at h, pero pag ipaproduct rule nyo, magkakaroon kayo ng variable na dr over dt. Pero hindi na natin gagawin yon kasi may additional pa tayong kailangan isolve. Instead, ang gagawin natin is i-represent natin yung r in terms of h. So, paano yon? Gagamit tayo ng similar triangles. Ano ba yung equation ng r kung gagawin natin siya in terms of H. Kunyari, mag assign tayo ng variable H dito to represent yung height ng water at any given time. At syempre, ito naman yung kanyang respective radius. Now, para magawa natin yung similar triangles, co consider din natin yung triangle na to, wherein yung height niya ay yung full height na 24 at yung radius niya ay yung biggest radius na 10. Kasi ba diba, proportionate naman palagi yung height sa radius at any point in time. So, ang similar triangles dyan is H over R, or ito over ito, is equal to yung full height niya over yung full radius. 24 over 10. Ngayon, kung i-isolate nyo yung R, ang R ay magiging equal sa 5 over 12 H. Now, yung 5 over 12 H na yan, yun yung isa-substitute natin sa R na nasa equation. And this would become V is equal to 1 third pi times 5 over 12 h squared times h. Ngayon, pwede natin isimplify pa ito further into v is equal to 1 third pi times 25 over 144 h cubed. After nyan, pwede na natin i-differentiate siya with respect to time. Ngayon, dv over dt is equal to, simplify ko na rin lang, check nyo na lang kung tama yung solutions nyo, 25 pi over 432 times 3h squared dh over dt. Ngayon, after nito, pwede na natin i-plug in yung mga given. Ang dv over dt natin ay negative 20. Negative dahil nagbabawas tayo ng tubig at yung h dito ay yung current value ng h which is given na 16 meters. At yung dh over dt which is yung change in water level, yun yung sinosolve natin. And lastly, para mapabilis yung video na to, solve ko na rin lang at i-check nyo na lang yung answer nyo. Ang sagot dapat ay dH over dt is equal to negative 0.1433 meters per minute. And last question, gas is escaping from a spherical balloon at a rate of 2 cubic centimeters per minute. Find the rate at which the surface area is decreasing in square centimeters per minute when the radius is 12 centimeters. So, tungkol sa sphere daw yung problem na to, sulat na rin natin lahat ng formulas concerning the sphere. Yung volume ng sphere ay equal sa 4 thirds pi r cube. At, syempre, involved din yung surface area. Surface area ng sphere ay equal sa 4 pi r squared. Diretsuhin na rin natin, ano ang derivative ng unang equation? dv over dt is equal to 4 pi r squared Dr over dt at dsa over dt. is equal to 8 pi r dr over dt. Ngayon, sa dalawang equation na to, tingnan natin kung ano yung mga given. Given yung dv over dt na negative 2 cubic centimeters per minute. Given din yung radius na 12 centimeters. Yung pinapasolve sa atin is yung dsa over dt or yung rate ng pagdidecrease ng surface area. At yung dr over dt is yung common term between the two equations. Siguro ang gagawin natin dito is i-isolate na lang yung dr over dt from the first equation. Tapos, yun yung isa-substitute natin sa dr over dt ng pangalawang equation. So, isolating dr over dt equals siya sa dv over dt over 4 pi r squared. Tapos, isa substitute natin siya sa second equation. Magiging dsa over dt is equal to 8 pi r times dv over dt over 4 pi r squared. Ngayon, pwede tayo mag-cancel ng mga terms sa numerator at denominator. Ito, pi, ika-cancel. Yung r, makakancel din. Yung 8 at 4, magiging 2 na lang ito. Tapos, after nyan, I think pwede na tayo mag-substitute ng mga given. Yung DV over DT ulit ay equal sa negative 2 at yung R natin ay equal sa 12. Solving for DSA over DT, makukuha nyo ay negative one-third centimeter squared per minute. So recap muna tayo kung paano nagsosolve ng related rates problems. Step 1 is isolve muna yung missing dimensions. Kunyari may triangle na hindi pa alam yung isang side at kaya naman siyang isolve through geometry yun na muna yung gawin nyo. Step 2 is maghanap ng starting equation kung saan kayo magde-differentiate. Ngayon, yung starting equation na yun, may clue na kayo. Most of the time, yung starting equation is yung same equation na ginamit nyo sa step 1 sa paghahanap ng missing variables. Third step is i-differentiate nyo yung equation na yun with respect to time. Ngayon, sa pagde-differentiate, may kailangan kayong alalahanin and that is kailangan nyo i-take note kung constant ba yung isang quantity o variable. Kung constant lang iyon, kailangan nyo itrato talaga siya as a constant o coefficient ng isang variable. At kung meron namang equation that involves two or more variables, katulad ng conical tank na related yung kanyang radius sa kanyang height, kailangan nyo munang i-represent yung one variable to the other bago kayo makapag-differentiate. And last step is to plug in yung mga given sa na-differentiate nyo na equation at i-isolate yung tinatanong talaga sa problem. So kung nakatulong sa inyo yung video na to sa pag-aaral nyo sa board exam or sa kahit anong exam pa, sabihin nyo rin yung ibang kakilala nyo na nagtitake ng same exam. And makakatulong na rin syempre kung magsusubscribe kayo sa channel na to and abangan nyo yung mga future videos. Okay? Thanks for watching.